later. Pangatlong part ng ating video para sa ating pananghalian portion. Ito ang paglito ng pako. Ano ang paglito? Basta paglito yun. Ang kunin mo lang ay ang malambot na part. Ito yung nasa dulo lang. Ang mga matitigas, ayoko na matigas, tanggalin mo yun. Huwag mong kunin na matigas, Tisay. Teresa. Teresa, say hi. Hi. Hi, Cap. Hello! The latecomers, hello to the latecomers. Ito ang ating pako. Ano pa ako sa Tagalog? Ano sa basta fern. Fern ba? Oo. Masarap din itong gawing salad. Pero ngayon ang recipe natin ay ginataang pako with PCPs. Paborito ni Francia. Ngayon, aalisin natin yung dulo ng PCPs para mamaya makuha natin yung laman. So, ang ginagawa ni Badin, natanggal niya yung... Ay, alam. O, look, o yan. Tapos with gata plus pako. So, sobrang sarap, nakakalimutan mong extra ng look sa'yo. Diba? Hey, hi, Maxi! O yan. It's good time. Go, Maxi! Kaya mo yan? Kaya. Macho. So, anong next step, Max? Haluin ng gata. Aray ko! May kasamsang. Yung gata. Kalagin na lahat ng mga ingredients, Max. At na yung gulay. At ito naman yung sibuyas. So, yun, mamaya ito na natin kung nangyari tsaka. So, see you later, guys. 2 minutes. Lagay na ang gulay. Lagi kayo. Hindi ako gihoy-lihoy. Dala nagkaroon ng dila ko. Part which is kainan time! Go! Siyempre, bago kumain, pray muna tayo. Thank you for this food, O Lord. Amen. Ngayon, kainan na! Atak! Sana lang. Tikman natin ang luto ni Maxine! Ay, ano ito, sir? May tira pa kagawin na. Ang pansit. Special tutong ani. Sa kanya ay sardinas. O ano itong taklo sa ano? Ano mo? No why? May ako na nakatabi ka? Si Teresa. Ay baga ako
Bakit ang ganun siya? Sa gilid na lang. Yummy. Yummy suso. Pag una ko rin ukay, no? Ito ka na maling. Ha? You try to ano dito. Sumuksok ka. Healthy na. Ito healthy na healthy. Yan, yan, yan. What's out? Delicious. Sardinas. Paano kumain ng pisipis? Suso. Ang suso. O, ganito. Dami. Sa kanya ay kape with sardines. Ang naiibang pagkain ng bata. Sige, ma-join na. Ano nang tugtugan? Nililida. Okay na. Gusto kayo kumain? Gusto kayo guys? Yeah! Oo, may tira pa, tama nga yan. So yun, bye-bye muna. Next episode, ano na kasi natin ano? Palikainin. So abangan guys, see you sa next vlog namin! Bye! Hi, this is Melts. May naman kamali. Bye! Salamat sa quote, baka naman. Thank you so much mga karara. So don't forget to subscribe and click that notification bell para maging updated kayo sa mga next upload namin. So once again, kami